everyone, good morning. Welcome again to our channel and welcome to my kitchen. Dito tayo nabot ngayon ng pag-uumpisa ng video. So, I have here the ano nang tawag nila dito? Suno. Hindi nila tinatawag na lapu-lapu, guys. Suno ang tawag nila. So, itong suno na ito ay masarap daw sa bawan. So, ngayon, magsasabaw tayo ng suno. Ayan. Binili namin to fresh na fresh from Dao Wet Market. Ayan, guys. Ang ganda. Kita mo? Ang ganda ng kulay, no? Pulang-pula. Ngayon, ito ay sasabawan natin. Ang dapat na ingredients nito, dahil ito ay sisigang, meron sanang labanos, talong, okra, kangkong, sampalok, salt, and pepper. Yun sana, at saka patis. At saka black pepper. Kaso mo nga lang po, ako ay hindi nakapalengke. Ngayon, yung kangkong sa garden namin, yun ang nakuha namin na panghalo dito. Yun lang ang ingredient na meron tayo na gulay. So, di bale, basta't malasahan natin itong sabaw na ito dahil busy today. Lagyan na lang ng kangkong and then pasarapin na lang kasama ang kung anong meron ako sa rep. Meron akong talong doon at saka siling berde. Yun pala hindi ko na mention kanina. Siling berde. Yun ang ihahalo natin dito at sasarap din yan. Ayan, ang sarap niyan. Mamaya. Okay. Let's do this, guys. Ito yung suno. Ewan ko kung bakit hindi natawag na lapu-lapu. Ako every time na makakita ng ganito, guys, ang tawag ko dito is lapu-lapu. Yun pala, suno. Suno. Ayan. Suno in Bisaya and I don't know in Tagalog. Ayan. Ito na yung lulutuin natin. Nalinisan na at na prepared na siya. Ready na talaga. Ayan. Ang ingredients ay kamatis, red onions, ginger, sinigang mix, and then black pepper, kangkong, and salt. Salt and pepper magkasama lagi. And then, ang ating gulay ay ito lang, ang kangkong. Pero hindi ko tinignan sa ref kung meron pang talong. Teka lang. Eto na yung ating kaldero. Sindihan na natin ang burner. Wow. Sindihan ka na. Okay. Yan. And then, ngayon, ilagay ko na yung tubig. Ayan. 1 liter of water. Salt, 1 tablespoon of salt, and then the ginger, 100 grams, and then 2 pieces of red onions na medium, and then tomatoes. Okay. Takpan at hintayin kumulo at mamaya uli yung sunod na procedure. I've been given the privilege of trying the fresh chicken. It is like a fresh crispy pop is what it looks like. It's super crispy looking. Just came out of Okay. Lagay na rin natin yung gulay niya. Lagay natin yung espada, chili. Lagay yung paasim. Ito. Sinigang mix.
Ayan, aksan ko lang. Ilagay ko na ito before ilagay yung kangkong kasi mahirap haluin pagka may mga dahon-dahon na. That's why before the kangkong is the paasim. Ayan. Hintayin natin kumulo ng maigi mamaya para matikman mamaya pagka naluto na. Ilagay na ang kangkong. Ayan. Kahit kangkong lang, okay, fights na. Importante yung isda at saka yung sabaw. At saka yung paasim niya. Sarap. Naku, pagpapawisan na naman tayo nito. Sarap ito. Ngayon, takpan na natin. Let us wait for 3 minutes pagpulo. And then, luto na yan. Okay. Black pepper. The final touch. The black pepper. Itong black pepper na ito ay laging bida sa tulihan. Okay. Ayan. Take ito. Sepoy. Ayan. Nakita nyo, ang sarap niyan. Pinakuluan natin ng husto. At ngayon ay tikman natin. Teka lang. Kukuha ako ng spoon. Perfect, talagang perfect. Ang sarap. Refreshing. Sarap talaga. Lutuin nyo na yan. Okay? Kain na tayo. Uy. Ang laki ng ulo. Ayun. Sarap niyan. Ito yung laman. Oh. Sarap. Wow. Kita mo. Okay. Okay na. May sampalok na. May sampalok, ang asim. Refreshing. Sarap. Wow, sarap. Yum. Ito ang gustong-gusto ko dito. Favorite ko ito, guys. Yan. Yan ang favorite ko, yung ulo. Oh. So silky ang kanyang laman, oh. Ang lambot talaga. Ang lambot. Okay. Pakita ko sa inyo. Wow, may sili. May kangkong, tomato. Kita mo. Ayun. Sarap. Ang lambot. At ang maganda dito, hindi siya thorny, hindi siya yung katulad na ibang isda na maraming tinik. Pala masarap ito dahil Mm. sus, bibili ulit ako ng ganito. Masarap na sila ito. Up. Masarap.